So this lesson will be a continuation of our study about complex numbers. And particularly, ang topic natin ngayon is polar form ng complex numbers and powers and roots ng complex numbers. Okay. Recall natin, last week, na-discuss natin or na-introduce sa atin yung mga complex numbers. Ano yung notation nila? Diba? Sabi natin, any complex number can be written in the form of x plus iy, where x is the real part or the real component and y is the imaginary component. And then I squared is -1 or the square root of -1, yun yung I. So, pwede natin siyang, a complex number is written in the form of x plus iy. And pwede rin natin siyang isulat as an ordered pair. Okay, pwede rin pong ganyan. Where yung x, yun po yung still the real part and y is the imaginary part. Okay. Wala. Burahin ko muna. Then, last week din, nag-perform tayo ng operation sa mga complex numbers. Nag-add tayo, nag-multiply, and then yung nag-subtract din tayo, and nag-divide. Then, natutunan din natin yung tinatawag natin complex conjugate, wherein kung meron tayong given na wherein kung meron tayong given na bakit ayaw mo? Ayan. X plus iy na complex, yung kanyang conjugate is x minus iy. Yan yung kanyang conjugate. And yung symbol ng conjugate is meron siyang bar sa taas. Yan. So, ibig sabihin nito complex ng, or conjugate ng z. And then, na-discuss din natin last time na pwede nating i-graph or i-plot sa Argand diagram or tinatawag nating complex plane ang isang complex number wherein yung horizontal or yung x-axis, yun yung real axis, and yung vertical axis, yun yung imaginary axis. And then, a complex number is represented as a point, no? Combination siya ng x and y. Kaya nga pwede siyang isulat as an ordered pair. And alam nga natin na Argand diagram po ang tawag dun sa complex plane na ganyan. Okay. This time, ang pag-aaralan naman natin is, so remember, sa complex plane, a point or an imaginary number or a complex number is represented as a point. So, para ma-convert natin siya sa polar form, ang gagawin natin is, pwede tayong mag-create ng right triangle. So, ito yon, magdadrop tayo ng perpendicular line mula sa P, pababa, perpendicular siya dun sa x-axis or the real axis, and parallel siya dun sa imaginary axis. And then, from there, makakapag-form tayo ng right triangle na kung saan x yung base niya, y yung height, and yung hypotenuse niya is yung, tawagin na lang natin siyang r. Ito, r. Okay? And, mula sa knowledge natin sa trigonometry, ay, pwede natin express yung sides in terms of the angle theta, or yung angle na nandyan, angle mula sa real axis or the x na side, papunta sa hypotenuse. So, katawa, madederive natin na yung value ni x ay equal sa r cosine theta, where r is the hypotenuse and theta is the angle between x and the hypotenuse. By katawa din, madederive din natin na si y ay r sin theta kasi sin, so
So, sin theta equals opposite all over hypotenuse. Ang opposite mo, y, ang hypotenuse mo, r. So, solving for y, cross multiply lang tayo doon. So, y equals r sin theta. Ganon din yung pagkuha kay x. Cosine naman. Adjacent over hypotenuse. Okay. And, kapag kinuha naman natin yung kung ang x natin ay r cosine theta and yung y natin is r sin theta, therefore, yung z natin na x plus iy ay pwede na ngayon nating express in terms of r cosine theta and r sin theta. So, magiging r cosine theta yon plus i r sin theta. And dahil common yung r sa kanila, finactor out niya. So, ito po yung tinatawag nating polar form. Ito po yung polar form ng complex number. Okay? In terms of r, yun yung r ang tawag natin is modulus. R or the absolute value of z is called the modulus. And yung theta po, yun yung tinatawag nating argument of z. Okay. Baka malito kayo kasi yung nasa calculator, 'di ba, pag kinonvert mo yung rectangular na complex sa polar, ang nilalagay niya is bar angle theta. Okay? Ito lang din po 'yun. Yung theta po na sinasabi niya is yung angle. Yung r, ito po. So, parehas lang po 'yan. No? In-expand niya lang para makita nyo na kung saan siya nanggaling or paano niya kino-convert from rectangular to polar. And still, going back from this right triangle, I can express tangent theta, yung pag sinolve ko yung r, dahil right triangle yan, Pythagorean theorem. So, via Pythagorean theorem, ito yung makukuha nating value ni r or expression for r kasi nga si r is hypotenuse, di ba? By Pythagorean theorem, c squared equals a squared plus b squared. So, dyan po galing yung expression for r. Then, which is called the modulus. And then, yung angle theta naman po, kung i-apply pa rin natin sa right triangle yung SOHCAHTOA, so, makikita natin na yung tangent theta, TOA, opposite over adjacent. So, ang opposite niya ay y, ang adjacent niya is x. So, ang tangent theta natin is y all over x. Or, pwede rin nating solve si theta dyan. Gamitin lang natin ng arctangent or inverse tangent ng y all over x. So, ganyan po tayo mag-convert from polar form or from rectangular to polar form. So, ito po yung mga formula na kailangan nating kunin or i-memorize. Question? May question po? Okay. Sige, try natin ito. Paano natin yung convert yan from rectangular to polar form? Convert to polar. So, pwede nyo na i-shortcut sa calculator. Pero, kailangan natin ng mathematical solution. So, ano po yung polar form? Dapat z equals r times cosine theta plus I sine of theta. So, kailangan mo si r, kailangan mo si theta. Pero ano po yung formula ng r natin? R equals x squared plus y squared. Siya yung modulus. And from our rectangular form, nakita natin na yung x natin ay 1. So, magiging 1 squared plus, ang y natin is 1 din. Yung katabi ni i. Wala siyang katabi, ibig sabihin 1 yung katabi niya. So, inuumit lang natin yung 1. So, that is 1 squared din. Kaya, ang value ng r natin ay square root ng 1 plus 1, 2. So, square root of 2 ang modulus natin. How about the angle? So, tangent theta equals y all over x. Therefore,
Ang theta natin is the arctangent of y all over x, which is equal to arctangent of 1 all over 1 or arctangent of 1. Ano po ang arctangent ng 1? Paki-compute nga dahil wala akong calculator dito. 45 ba? Talaga? Okay. Isa pa lang caution. Kapag nasa polar form tayo, kailangan naka-radians tayo lagi. So, kapag convert nyo yan sa radians, pi all over 4. So, ang polar form na ngayon ng ating z ay r muna, square root of 2, times cosine ng theta natin na pi all over 4, plus I sine ng pi all over 4. So, ito na po yung polar form ng 1 plus I. Question? So, ganun lang siya ka-basic ganun lang ka-basic mag-convert. Memorize na natin yung formula. Okay. Pwede rin tayong mag-add actually. Ganun lang din yung gagawin natin. Addition and subtraction ng naka-polar form. Kung makikita nyo naman is naka-separate naman pa rin si I, yung imaginary part sa real part. So, as is pa rin yung pag-add. Sa pag-multiply pero, so for example, meron tayong dalawang complex number na merong modulus na R1, R2 respectively at saka ang kanilang argument or angle is theta 1 and theta 2. Okay. Hanapin daw natin yung product niya which is Z1 times Z2. So, pag pinag-multiply natin yan, Z1 times Z2, ang gagawin, i-multiply mo lang din to. So, R1 times cosine theta 1 plus I sine theta 1 times R2 cosine ng theta 2 plus I sine ng theta 2. So, nakamultiply naman lahat yan. Kaya, pwede natin pagdikit-dikitin. R1, R2, meron tayong cosine theta 1 plus I sine of theta 1 times cosine theta 2 plus I sine theta 2. R1, R2. Okay, ang gagawin natin sa binomial na to, distribute natin. So, cosine 1 times cosine theta 1 times cosine theta 2, magkaiba yung angle, kaya multiply lang natin ganyan. Next, yung cosine theta 1 times I sine theta, that is I cosine theta 1 sine theta 2 plus, dito naman sa I sine theta, I sine theta 1 cosine theta 2 plus, ito, I tsaka I. So, that is I squared sine ng theta 1 sine ng theta 2. Isi-simplify natin, pagsamahin natin lahat ng may I at yung mga walang may I. So, itong I squared, di ba ang I squared? Ang I squared ng negative 1. So, ang I squared, pag in-square mo yan, magiging negative 1. Kaya negative 1 to, so magiging minus na siya. And wala na siyang imaginary. So, dito, cosine theta 1, cosine theta 2, minus sine theta 1, sine theta 2. Ito yon, ito. Then, yung may dalawang sign, factor out ko na yung I, yung may dalawang imaginary, dito, yung dalawang gitna. Pwede ko na i-factor out yung imaginary or I, cosine theta 1, sine theta 2, plus sine theta 1,
cosine theta 2. Pero, so ang lalabas niyan, ganyan. Okay. Buburahin ko lang din. Pero pinakita ko lang paano i-derive. So, ang labas niya, pag pinag-multiply natin, ganyan. Bakit? Kasi identity itong nandito sa dulo. Kung matatandaan nyo, ang cosine A plus B ay cos sin. Sana tandaan nyo pa yung trigonometry nyo. Tapos, ang sine ng A plus B is sin cos sin. Dito, di ba ang cosine ng A plus B, sum ng angles equals cosine cos sin. Tapos, kung plus ito, minus yun. Kaya, i-apply natin siya dito. Itong cos sin na to, magiging sum lang ng theta 1 and theta 2 kasi yun yung angles na A and B. Kaya, ito yung kinalabasan. Cosine theta 1 plus cosine theta 2. Ganon din po yung sine ng A plus B, sin cos sin. Tapos, plus siya. So, ito. Okay. Sin cos sin. Tapos, i-add mo yung angles niya. Ang angles natin is theta 1, theta 2. Kaya naging sine ng theta 1 plus theta 2. Yan po yung magiging product pag minultiply natin yung dalawang complex numbers. Okay. Anong mapapansin natin? Mapapansin nyo, kapag pinag-multiply yung dalawang cosine numbers, ang modulus nila yung R, tingnan mo, dun sa Z1, ang modulus niya R1, di ba? Z2, ang modulus niya R2. Pero yung Z1, Z2, ang modulus niya R1, R2. So, ibig sabihin, pag pinag-multiply mo yung dalawang complex numbers, ang modulus niya is yung modulus lang nung dalawang complex numbers, tapos i-multiply mo lang sila. Z1, Z2. Tapos tingnan nyo yung argument nila. Yung argument is yung angle theta. Yung Z1, ang argument niya is theta 1. Yung Z2, ang argument niya is theta 2. Pero yung argument ng Z1 at Z2, theta 1 plus theta 2. So, pinag-add lang yung angle or yung arguments. So, ibig sabihin, sa product, ang argument ng Z1, Z2 ay i-add mo lang yung arguments nila. Yung argument ni Z1 and Z2. So, kung kukunin mo yung Z1, Z2, Z1, Z2 is therefore equal to product ng modulus nilang dalawa, tapos times cosine ng argument nilang dalawa, argument na Z1, tapos argument ni Z2, plus I sine ng argument ni Z1 plus argument ni Z2. Ganun lang siya kadali. Imbis na expand mo pa and manumanuhin mong mag-distribute, titignan mo na lang yung arguments tsaka yung mga modulus nila. And kapag in-apply nyo yan sa division, ganun din yung magiging observation. Pag pinag-divide natin yung dalawa, ang magiging modulus ng Z1, Z2 is ganun lang din. I-divide mo lang yung modulus ng Z1 at Z2. At yung argument nila is, kung mapapansin nyo dito, theta 1 minus theta 2. So, ang argument ng Z1 over Z2 ay difference naman. So, sana makita nyo yung pattern. Yung modulus ng Z1 times Z2 is, i-multiply mo lang yung modulus ng dalawang complex number. Tapos, yung argument naman ng product nila
is a-add mo lang yung kanilang dalawang argument. Pagdating sa division, i-divide mo yung modulus, pero yung argument nila minus naman. Sa multiplication, plus. Gets po? Question? Tao po. Wala akong kausap. Wala akong kausap. Try natin to example. Kung meron kang Z1 at Z2 na yan, ano ang product nila? Di ba ang dali na lang? Siyempre dapat naka-polar form sila kasi nga multiplication in polar form. So convert mo muna sa polar form. So for Z1, okay, ang polar form niya is una, kunin mo si R, which is square root ng negative 2 squared, yun po si X. Then yung Y niya is positive 2. So positive 2 squared. That is 4 plus 4, 8. So square root of 8 is ilan? Square root of 8, 2 square root of 2. And then, ano ang kanyang angle? Arctangent ng Y muna. So 2 all over negative 2. So ang kanyang angle is in radians po. Paki-compute nga po kasi wala akong calcu. Arctangent ng negative 1. Negative pi over 4. Okay. Negative pi all over 4. Therefore, ang polar form ni Z1 ay 2 square root of 2 times cosine ng negative pi all over 4 plus I sine ng negative pi all over 4. Okay. How about for Z2? Ang R niya, basic lang, 3 yan. Kasi mag-isa niya. Kahit wala siyang x, diba? So 0 squared plus 3 squared. O di, square root ng 3 lang din yan. Kaya ang R niya is 3. How about yung angle niya? Yun lang. Ano ang sagot? Hindi naman tayo pwedeng mag 3 all over 0. No? Kasi hindi yan pwede. Try nyo nga sa calcu. Math error. Kasi hindi nga tayo pwedeng mag-divide. Pero kung alam mo yung function ng kung alam mo yung graph ng tangent. Ganito yung graph ng tangent. Ay, sorry, pangit. Ganyan siya. Meron siyang asymptote. Ganyan siya, ganyan. Ganyan. Pangit lang ng drawing ko. Hindi niya matatouch yung 0. Try nyo yung tangent ng 90 or tangent ng pi over, ilan yung 90? Pi all over 2. Anong lalabas? Sir, wait lang ah. Kulang ko yung calcu ko. Kulang ba yun? Hello? Anong nakuha niyo sa tangent ng 90? Hello? Tangent ng pi over 2.
Mali. Mag-radians ka. Oh, pag naka-radians ka, pi over 2 ilagay mo. Ayan Oh, yun nga. Kasi ang angle nito 90. Kasi kung makikita nyo sa graph niya, ganyan siya. Ganyan. Kasi hindi niya matatouch talaga yung 90. Magmamat error siya. Kasi asymptote niya, 90. So, ang sagot dito, pi all over 2. So, pi all over 4 or 90. Basta pag yung angle nyo is ganito, na tawag dito, 3 over 0 or undefined yung lumalabas, it's either 90 or 270. Ilan yung 270? 3 pi all over 2. At 3 pi all over 4. Ah, hindi pala. 90 lang talaga. One way din para maano nyo to, ma-realize nyo is yung right triangle. Di ba right triangle yan? Kunwari right triangle. O ito yung kinukuhanan mo ng angle. So, tangent ng 90, dun sa right triangle natin, hindi mo alam yung opposite niya, tama, yun yung hypotenuse. Pero yung adjacent niya, hindi mo alam. Kasi dalawa yung katabi niyang side. So, hindi mo alam. Kaya, math error ang lumalabas pag tangent 90 kasi undefined yan. Nakuha. So, basta pag kumukuha kayo ng arctangent tapos 0 na yung nasa baba, ibig sabihin nun, 90 yun. 90 yung angle. Kaya, 90 sa radians yun is pi all over 4 na positive. Okay? So, ang polar form ni Z2, wala pa pala tayo, nagko-convert pa lang. That is 3 times cosine ng positive pi all over 4 plus I sine ng positive pi all over 4. Okay? Then, paano yung Z1, Z2? Okay. Z1, Z2 is equal to modulus nilang dalawa times cosine ng sum ng angle nilang dalawa plus I sine ng angle nilang dalawa. Pinag-add. So, ang Z1, Z2 is equal to, ano yung R1 natin? R1 is, hindi ko pala nilagyan ng subscript. Ayan. R1 is 2 square root of 2. So, 2 square root of 2. R2 is 3 times cosine ng theta 1 is negative 4. Theta 2 is positive 5 all over 4. So, cosine ng 0. Plus I sine ng 0. So, ang product ng Z1, Z2 is equal to 3 times 2 square root of 3, that is 6 square root of 2. Ano po ang cosine 0? Ang cosine 0 is 1. This is 1. Ang sine ng 0 is 0. So, multiply mo lang sa 1. Therefore, Z1, Z2 equals 6 square root of. Question? May tanong po kayo?
Okay, paano yung burahin ko ulit? Nandun naman yung sagot natin, yung Z1, Z2. How about yung division? Z1 over Z2. So, formula natin. Pag ayaw niyo magsulat. Hala. Z1 all over Z2 is equal to, divide mo lang din yung modulus nila, R1 over R2. Pero this time, ano pong gagawin sa angle nila? Pagmaminusin natin. Then, ganun din po yung sa sign. Theta 1 minus theta 2. Okay, mahalaga yung arrangement nito, no? Kung ano yung nasa taas, siya dapat yung mauna dito sa angle. So, nasolve natin ang R1 and R2, that is 2. Square root of 2 divided by 3. Dito po tayo tumingin dito. Dito yung given. Yan, Z1, Z2. Multiply 2 cosine ng, ang theta 1 po is negative pi all over 4. Then minus pi all over 4. Plus I sine ng negative pi all over 4 minus pi all over 4. Simplify po natin. Hindi po yan magka-cancel, no, kasi parehas silang negative. So, cosine ng negative pi all over 2. Check ko dahil wala akong tiwala sa sarili ko. Pi all over 4 minus pi all over 4, that is negative pi all over 2. And of course, parehas na rin po dun sa sign. Sign ng negative pi all over. So, ito na yung Z1 over Z2. Ayun sumulat. Question. Wala? Okay. So, yun yung multiplication and division. Next na tayo, yung powers. Paano nire-raise? For example, meron kang, paano pag ni-raise mo yung Z1 raised to 99? Alangan namang, or Z2 raised to 2020. Alangan namang mag-multiply ka na mag-multiply. Baka naman may shortcut. Actually, meron. Tingnan natin yung integer powers of Z. Ayan. Ito, dinerive natin to kanina, tama? Kapag ang product ay ang modulus ng Z1, Z2 or Z1 times Z2 is equal lang dun sa product ng individual modulus nila, which is modulus of Z1 times modulus of Z2. And then, yung argument din nila, ganun din, i-add naman natin. So, ang argument ng Z1 times Z2 is equal to argument ng Z1 plus argument ng Z2. So, kapag dinamihan natin yung i-multiply natin, for example, hanggang n, ganun lang din po, by theory of mathematical induction. Kasi mathematical induction, hindi ko na i-show, pero yung product ng maraming, for example, hanggang Zn na complex numbers, ang modulus nila is equal lang dun sa product ng individual modulus nila. So, that is modulus ng Z1 times modulus ng Z2 times modulus ng Z3 hanggang sa kung ilan mang modulus or kung ilan mang complex number yon. And ganun din naman sa argument nila. So, kung ilan mang argument, ay kung ilan mang complex number, ganun din po yung bilang ng i-add nating argument. So, ang argument ng Z1 times Z2 times Z3 hanggang Zn is equal lang dun sa sum ng individual arguments or argument ng Z1 plus argument ng Z2 plus argument ng Z3 and so on hanggang kung ilang complex numbers yon. Okay. Pero kapag ginawa natin pare-parehas yung value nila, that is, if Z1 equals Z2 equals Z3 equals kung ilan mang complex number yan, and sabihin natin Z na lang, since pare-parehas naman sila, anong mangyayari dito sa equation natin na ito at ito?
Di ba ganina? Since pare-parehas naman si Z1, Z2, Z3, pare-parehas naman na Z yan. Ibig sabihin, yung modulus ng product ng zeros to kung ilan mang complex number yan is equal lang dun sa modulus ng Z to the power of N. Tama? Kasi pare-parehas namang Z yan. Okay? And then, yung argument naman niya, anong mangyayari? Ganun lang din. Since pare-parehas naman sila ng argument Z1, argument Z2, argument Z3, pare-parehas naman Z1, Z2, Z3, which is Z, bilangin mo na lang kung ilan yon. So, then i-multiply mo sa argument ng Z, which is N argument ng Z. So, eto na, na-derive na natin. Ba't ka umiiyak? Huwag kang umiyak. Na-derive na natin yung formula kapag nire-raise natin sa integer power ang isang complex function na Z or complex equation, complex number. Yan na po. Okay. Kasi 'di ba ang modulus niya is yung modulus lang ng isa raised to n. Tapos yung argument niya is n argument ng z which is theta. So i-multiply mo lang din ng n kung ilan man yung power ni z. Nakuha po ba? So for example, kinukuha mo yung z raised to 1,000. Therefore, ang magiging simplification niyan is kung ano man yung modulus na i-raise mo lang ng 1,000. Tapos, 1,000 times theta plus I sine ng 1,000 theta. Okay. Dun sa original, okay, kunwari hindi natin alam tong formula, di ba? Pag nagre-raise tayo ng power, kunwari, eto yon, cosine theta plus I sine theta. Pag ni-raise mo sa n yung left side, i-raise mo din sa n yung left side. So, equal lang yun sa r raised to n times cosine theta plus I sine theta raised to n. So, ito yung z raised to n. Pero, dinerive na natin yung formula which is ito nga. Zn is parehas lang sa cosine n theta plus I sine ng n theta. And if ang modulus ng z or yung r niya is 1, so magiging 1 ito, magiging 1. Ibig sabihin, yung cosine theta plus I sine theta raised to n ay equal lang po sa cosine n theta plus I sine theta. Itong equation na to, ito yung tinatawag nating Moivre's theorem. Na kapag ni-raise natin sa n ang cosine theta plus I sine theta is hindi mo na kailangang expand. Ang gagawin mo na lang is i-multiply mo yung n dun sa angle. Na-derive lang natin. Galing natin, na-derive natin yung Moivre's theorem. Yan yun. Sure. Anong kinalaman yan? Makakatulong yan mamaya o sa mga pagsosolve niyo. Ang tawag dyan po ay ayan, Moivre. Moivre. Hindi ko alam kung ano basa nila dyan. Moivre. Moivre. Basta Moivre. V to V. Ayan yung tinatawag natin sa English. Pura na. Venus. Question? Ako po.
So, yun yung mga powers ng complex number natin na integers. Ibig sabihin, mga whole number. Raised to negative, raised to 2, raised to 3. So, what if roots? Di ba, pag nag-i-square root tayo ng x, square root, di ba ang fraction nun ang exponent ng fraction, pag cube root is 1/3. Hindi ito integer. Yung sinolve natin kanina na z raised to n, integers yung value ng n . So, what if ganito na? What if hindi na integer? What is fraction na? What is roots na? Square root, cube root ang hinahanap natin. Ang magiging formula natin is ganito. Parehas pa rin siya, no? Wala yung pinagkaiba actually dun sa z raised to n. Ganun lang din naman yan. Pag ginawa mo siyang, di ba ang nth root of z ay parehas lang sa parehas lang sa z raised to 1 all over n. Kasi nga yung square root ng z raised to 1/2. Ang cube root ng z raised to 1/3. Ang fourth root ng z raised to 1/4. So, kung ilan man yung value ni n, parehas lang din naman dun sa formula natin. Okay. And this time, kung si kanina dun sa z raised to n na integer value si n, ang ginawa natin, di ba, minultiply natin si theta ng n, kung ilan man yung value ni n. Ganun din naman ito. Yun nga lang yung n natin, dahil 1 all over n na, magiging division siya, bababa siya. Kaya niyan dito sa baba sa n. Pag roots yan, square root, cube root, nasa baba po yung n. And again, argument yan, kaya maraming possible na sagot. Plus 2k pi, where k is from 0 to 1, pero hanggang negative 1 na lang. Or n minus 1 na lang. For example, yung kanina pa rin. 2 minus negative 2 plus 2i, tama ba yung sample natin kanina? Raised to 2/3. Mali. 1/3 na lang muna. 1/3. Cube root. So, this is equal to cube root of negative 2 plus 2i. So, ang n natin is kung ano yung index ng root, which is equal to 3. Tama ba? So, n equals 3. Ano po yung r natin kanina? 2 square root of 2. Ano yung theta natin kanina? Negative pi all over 4. No? Paano natin ito nakuha? I-convert mo muna yung negative 2 plus 2i sa polar form para makuha yan. At dahil alam na natin, therefore, ano sagot natin? 3 cube root ng 2 square root of 2. Okay, ito yung r. Times cosine ng, yung theta natin is pi all over 4, negative pi all over 4, plus 2k pi all over 3, plus I sine ng negative pi all over 4 plus 2k pi all over 3. Sir, ano ang value ni k? Si k magdedepende sa value ni n. Yung n natin is 3. So, yung mga values ni k natin is from 0 to 0, 1, 2. Hindi nakasama si 3 kasi hanggang n minus 1 lang tayo. Yung n natin 3. So, 3 minus 1, 2. So, hanggang 2 lang tayo. Nakuha. So, dadagdagan natin to ng times 3. Yung k is marami siya. Una, when k equals 0. Pangalawa, when k equals 1. When k equals 2. When k equals 0, yun yung tinatawag nating principal. Principal value.
So, magzi-zero lang naman yan. Kaya, cosine ng negative pi all over 12. Ang cube root ng 2 square root of 2 ay 1.414 square root of 2. Square root of 2 times cosine ng negative pi all over 12 plus I sine ng negative pi all over 12 kapag, alin to? Kapag k is 0. Okay. Yung normal na z natin kanina, sabi ko nga, walang katapusan yung theta natin. Kasi yung theta natin talaga, meron siyang 2n pi, where n equals 1, 2, 3, 4, where n equals 0, 1, 2, 3, 4, up to infinity. Pero pag nag-divide na tayo, pag kinuha na natin ng roots, meron na tayong limit. Ang limit natin is hanggang n minus 1 na. Yung value ng i-multiply natin dito kay k. So, dito hanggang 3 na lang. Ay, hanggang 2. 0, 1, 2. When k equals 1, anong magiging simplification yan? Meron kang 2 pi. Kung 1 to, so dadagdagan mo ng 2 pi si negative pi all over 4. That is 7 pi all over 4. Tapos, i-divide mo pa ng 3. 7, 12. So, cosine ng negative 7 pi all over 12 plus I sine ng negative 7 all over pi over 12. 7 pi all over 2. Saan galing dito? Negative pi all over 4 when k equals 1, 2 times 1 times pi divided by 3. Dito yan, dito. Yung formula kasi may k. And maraming value si k. Hanggang sa n minus 1. Ang n natin is 3 kasi nga cube root 3. Kaya hanggang 3 minus 1, 2. Hanggang 2 lang tayo. Solve natin when k equals 0, when k equals 1, when k equals 2. Maliwanag po. Question. So, kayo nang bahala dun sa k equals 2. So, pag ginawa natin k equals 2 yan, dito ito, di ba? So, dadagdagan mo ng 2 times 2, 4 pi, so negative pi. Negative pi all over 4 plus 4 pi divided by 3, 5 pi over 4. When k equals 2, 5 pi over 4 ang argument natin.